Ang taas. Hi, Junaski, may love shoutout first. Give me thumbs up. Junaski, give me thumbs up. Thank you so much, lalabs. Junaski, may love shoutout. Thank you, lalabs, Junaski. Junaski, thank you so much. Phone Star, may love shoutout. Ayan, hi, beautiful lost. Thank you so much, Phone Star. Thank you so much, Lalab Junaski. Tayo ng mga lalabs ng green tea para pampalakas ng immune system natin. Hindi tayo ubuhin. Ayan. Si Nightboot, sobrang excited. Binaba agad si Akrima. Hindi pa pwede maghintay ka muna, Nightboot, ng ilang minuto. Ayan, let's drink green tea, mga lalabs. Napakasarap ng green tea. Ayan, tumutulo talaga yung water. Ang sarap ng green tea, mga lalabs. Mahagod.
Yan, 4 million in the house. Mig love shout out. Akrima lalabs, mig love shout out. Good night host. Why good night? Antok ka na agad? Ayan, good night agad. Natulog ka na ba, Akrima lalabs? Yan yung ating music buang. Hindi pa, hehe, ayan. Hindi pa. Yan, may love shoutout, Akrima 36 Vlogs. Kumusta ka na lalabs? Iniplay ko yung video mo lalabs ha. Para sa WH mo. Yan, 6 million in the house. May love shout out. Ayaw niyong magsibabaan ng ayaw niyong magsipasok. Ayan. Yan, salamat ho lang nga naman lalabs.
Ayan, Akrima, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan, Bicolanang Uragon, nagbaba ng kanyang bahay. Jonaski, dikit ka na ba kay Akrima? Jonaski? Open ko lang Akrima lalabs. Kaya wala pang ganong tao. Ayan, binababa palagi ni Nightbot yung pangalan mo, Akrima. Favorite ka ni Nightbot. Oh, salamat Nightbot.
Ayan, Belly's Adventure Channel. Tamsak host. Ayan, mag-love shoutout Belly's Adventure Channel. Salamat sa iyong patamsak, lalabs. Yung music natin ay tagal mag-play. Ayan, Belly's Adventure Channel. Nagpapa ng kanyang bahay. Ina-upload mo pala to, Akrima. Sa FKF ESA, ayan. Akrima 36 Vlogs. Parang nakakatakot naman dito. Yung daanan. Ayan, Mudaing Channel, done sa'yo from Belly's Adventure Channel. Ayan, magbakas ka dyan, Belly's Adventure. Nagbabalik yan, lalabs. Ayan, PA ni Barista Pelim, galag shout out. Ayan. Tamsak support. Ayan. Salamat lalab sa iyong support. Maraming salamat dyan, lalabs. Barista. Ayan. Melanie Family, galag shout out. Hi. Ayan. J-Pads Mix Vlog, galag shout out. Galag shout out host. Ayan. Thank you so much. Thank you so much, J-Pads. Oh, walang tulugan tayo kahit may ubo tayo. Thank you so much, Junaski. Member for 3 months. Oh, thank you so much. Oh my God, Junaski, thank you. Matulog ka na kung may ubo ka at lalong lalalayan, lalams. Better to take rest. Yes. And thank you so much dyan, Yonaski. This for 3 months. Tamsak dan host from JPad Mix Vlogs. And thanks lalad sa iyong patamsak. Batang one night but done. Ayan na. From Akrima 36 Vlogs. Ayan si Junaski mga lanas, binababa ni Nightbot. Junaski dikit dan, ayan, from Belly's Adventure Channel. Sige Belly's, ano ka dyan, bakas nagbabalik yan si Junaski. Nandyan lang yan, nakikinig. Junaski, you please, from Millennium Family, ayan. Ayan, Akrama Vlog, you please, ayan. Ayan, thank you so much, oh. Thank you so much, Bloody Coder, oh my God. Nag-renew ang aking member. Thank you so much, Bloody Coder. This for 2 months. Thank you, ayan. Safar Official, may love shout out, ayan. Thank you so much, Safar. Palablab ako sa nakapin mga lalabs, kaya Akrima. Ayan, Akrima, pinapanood ko yung video mo. Ayan, nasa bahay mo pa rin ako, Akrima. Good evening from Bloody Coder. Ayan. Thank you so much, Bloody Coder. Ayan, Akrima, pinapanood ko pa lalabs. Panood natin yan ng ano. Ilang minutes ba yan? Ayan.
7 minutes, ayan. Ayan mga lalas, binababanit yung aking member dyan na si Lloyd. Yan Akrima, na ayan, lapit ko nang matapos yung video mo lalas. Tapos na ba yung music ko ay nawawala na. Yan, napulwatch ko siya Akrima. Yung yung video mo na 7 minutes. Family Das, Estrada Dan. Sure mo muna, Belis, kung merong baka si Pamela Estrada bago mo suklian. Si alam na. Salamat, host. Lang naman lalang. Meli family Dan, please connect my channel from JPod. Bago nyo siya mga lalagdikitan, siguraduhin nyo munang meron siyang bakas. Hindi ko siya tinatanggal kasi tagdag din yung WH. Kasi yan siya eh. Gusto lang niya padikitan siya pero hindi mo nata nagbabalik yun. GR World Mega Love shout out. Hi host. Yan GR World, how are you? Nabulol ako Like Dan host from GR World. How are you host? I am good, GR World. How about you?
Ayan, yung aking member na si Batang Sandstorm, binababa ni Nightbot. God host, thank you. Ayan, from GR World. Ayan, GR World nagbawa ng kanyang bahay. Oo nga, nakakabudol na naman, bumalik di ata nakaintindi kasi Mexican at ato. Oh, oo, di naman niya nagdidikit. Siya lang gustong dikitan. Pero ang laki na ng bahay niyan. Tagal ko nang kilala yan eh. Lahat ng LS pinupuntahan niyan. Nalibot na ata niya lahat ng yung mga nag-LS eh. Nung wala pa akong 1K, nakikita ko na yan palagi eh. Pumapasok kung saan saan. Yan, Akrima. Dan sa'yo si J-Pads, pabalikan na lang lalabs. Yan, Akrima 36 vlog dan dikit with kalimbang tamsak pulpak idol, pabalik na lang. From J-Pads. Yan, GR World. Nagbawa ng kanyang bahay si GR World, mga lalabs. Palablab kay GR World. Ayan, 5 million in the house. Mega love, shout out. GR World dan sa iyong bahay from Belly's Adventure. Buksan mo yung electric pan. Thank you. J-Pad Mix Vlog dan po pasokli please from Belly's Adventure Channel. Thank you so much. J-Pads, pabalikan na lang si Belly's Adventure dan na po sa'yo lalags. Ayan, palablab na ako sa aking member mga lalabs. Ayan, binababa ni Nightbot na si Bia Pick and Mix Vlog. Thank you so much Bloody Coder sa iyong dyan pakulay. Thank you so much lalabs Bloody Coder. Thank you so much lalabs Bloody Coder. Oh my god, dahil mo nang palipad dyan, Bloody Coder ha. Salamat sa iyong pag-renew ng for 2 months. Ayan. Thank you so much Lala Bloody Coder. Tamsak host. Ayan, Batang Sandstorm, migalab shoutout lalabs. Batang Sandstorm, kumusta ka na lalabs? Ayan. Thank you so much. Ayan, huwag kalimutan yung aking member mga lalabs na si Jonaski. Ayan, pinababa ni Nightbot. GR World, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Thank you so much sa pakulay mo dyan, Bloody Coder. Thank you so much, Bloody Coder. 10 dirham is amount of 100 pesos. Ayan, thank you so much. Hus paano gumawa ng Nightbot? Gumawa ka lang lalabs, i-search mo kung how to make Nightbot. May pilap-pilapan ka dyan. May pipilap-pilapan ka. J-Pad Mix Vlogs, ayan, Belly's Adventure dan sukli sa'yo idol.
from JPod Mix Vlogs. Ayan, thank you so much JPods. Ayan, Jonaski, thank you so much. Oh my god, ang daming palipad ni Jonaski. For Darham. Thank you so much Jonaski Lalabs. Okay naman host from Batang Sandstorm. Ayan. Thank you so much dyan sa aking mga super chatter. Thank you so much. Jonaski, salamat sa iyong palipad Lalabs. Ayan, Belly's Adventure Channel. Ayan, nagbawa ng kanyang bahay. GR World. Ayan, nagbawa ng kanyang bahay. Dami nagpapalipad. God bless you host. Na maganda. Ayan. Thank you so much sa nagpapalipad dyan. Oy. Ayan, Belly's Adventure Channel. Nagbawa ng kanyang bahay. Salamat naman yan sa inyong mga palipad mga lalabs. May pambili na ako ng face mask. May pambili ng bigas si Os. May pambili na ako ng ng 1 kilong manok. 10 dirham. Ayan, 5 kilong bigas dito sa UAE. Ayan. May pang 5 kilong bigas na ako. Yung 4 dirham, 1 kilong isda. Ayan. Oh, may pang ulam na ako bukas. Ayan, Batang Sandstorm Lalabs, mag-iwan po ng bakas at suklian ko po kayo. 5 banana. Ayan, from Belly's Adventure Channel. Malakas ka sa akin eh. Ayan, thank you so much Jonaski. Thank you so much Lalabs. Love you so much Jonaski. Ayan, I love you nga kay Jonaski. Sabi niya kasi may sakit siya, diba? Yung unang number niya, inuubo daw siya. Ayan. Wala ba gusto makipagbartiran dyan? 5. Ayan. Sige, Belly's Adventure, dikit mo na sa akin yung 5 lalabs. Dikit mo na, Belly's Adventure, yung 5 sa akin lalabs. Krima, meron ka bang 5 dyan? Makipagbartiran ka kay Belly's Adventure? Sige host, o TW, sige lalabs. Alalay 1836. Ayan, migalag shout out. Alalay 1836. Salamat. Sige Belly's, idikit mo na yung 5 sa akin lalabs. Salamat sa aking mga super chatter dyan. L1 Night Boot. Ayan, from Alalay. L1. GR World, done to you. Please connect my channel, my friend, from JPods Mix Vlogs. Ayan. GR World, connect to JPods Mix Vlog. Ayan. He already done connected to you, lalabs. GR World, connect to JPods Mix Vlogs. Ayan, Bloody Coder, nagawa ng kanyang bahay mga lalabs. Si Bloody Coder. Thank you so much dyan, Bloody Coder. Batang Sandstorm, saan yung bahay mo? Iwa mo yung link mo lalabs. Gusto mo yung kinectboot na lang? Thank you JPods Mix Vlogs. I will connect to your channel. Ayan, from GR World. Ayan, GR World, nagawa ng kanyang bahay mga lalab si GR World.
Junaski, Bloody Color connect to GR World. And connect also to Akrima and Batang Sandstorm. Mas 5 ba na dan sa iyong bahay? Sige lalabs. 1 minute lalabs, sa balikan kita. Wait lang. O sa main bahay ko, please wag dito sa ninja. Sige lalabs, mabalikan kita sa iyong main. Sige, Bill's Adventure on the way na. Ayan. Punta tayo kay natin si Batang Sandstorm. Ayan, GR World done. Please return thanks from Junaski. Ayan, GR World connect to Junaski. I already done to you ay. Junaski naggawa ng kanyang buy bells done from Alalay. GR World connect to Junaski. Yan, watching na ako lalabs Bill's Adventures. Yan, Batang Sandstorm. Pangit naman ang aking music. Ay, maya-maya pagandahin natin yung music. Lalo ko mga lalabs na nakapiin. Watching ako sa iyong video Bill's Adventure. Yan, may harang ka Bill's Adventure Channel. May harang lalabs, ayan. Tingnan mo. Yan, may harang.
tatapusin ko lang to para sa review mo eh. Batang dating dikit from Alalay. And Jonas Gidantoyo from J-Pads. Ayan. Sige J-Pads. Mabalikan ka niya ni Jonaski. Magbakas ka. Nandyan lang yan nakikinig. Mabalikan ka niyan. Huwag kalimutang tamsakan si host mga lalangs. Dating dikit sa nakapin, tamsak na lang idol. Ayan. From J-Pads. Pinapanood ko pa yung mo para matapos-tapos yung mo, yung harang. Belly's Adventure. Yan J-Pads OTW from Jonaski. Yan Jonaski nagbuwa ng kanyang bahay. Ayan J-Pads, naka-main channel si Jonaski ha. Kung didikit ka sa kanya, dikitan mo lang yung main channel. Huwag kayo lalaws makipagdikitan kung main channel yung gamit nung dinikitan nyo, main channel din yung idikit nyo. Kasi unfair naman yun kung ididikit nyo yung main channel. Kung main channel yung ididikit sa'yo tapos yung dinikit mo ay ninja. Sinong manonood if ever? Ayan, Heart Andrea, mega love shout out. Hi host, ayan. Abi, mega love shout out. Abi, ayan, nabawa ng kanyang bahay. Mas pwede pa vlog po, ayan. Sige Heart Andrea. Ay naku, di na natapos. Belis yung mo, yung harang. Tingnan mo. 8 minutes yung harang mo. Grabe naman tong harang na to eh. Ayan, Abi nagbawa ng kanyang bahay. Palabal ba akong mga nalap sa aking member dyan na nakapin. Ayan. Si Batang Sunstorm. Ayan, Abi nagbawa ng kanyang bahay. Ayan, Jonaski nagbawa ng bahay mga lalabs. J-Pads, dan sa'yo si Jonaski.
Ayan palbo kay mga lalaws, nakapin kay Batang Sandstorm. Junaski balikan kita main kumaya after 5 minutes idol from J Pants. Ayan. And thank you so much J Pants. Alalaywan, ayan, nagbawa ng kanyang bahay. Si Alalaywan, si ano rin ata to, si Akrima. Kasi 8:36. Ayan, Mudaing Channel, binababa ni Nightbot mga lalabs, yung aking member na si Mudaing Channel. Hindi ko mati. Huwag kang makialam dyan. Pati. Ayan, Abby, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan, punta nga tayo sa magandang music para ma-inlove kayo. Ayan. Pangit ang music na to eh. Post natin. Doon tayo sa magandang music. Yung nakakabuhay ng dugo. Malakas ba mga lalabs yung ano ko? Habi OTW parang Batang Sandstorm. Ayan. FW Lady, migalab shoutout. Tamsak boss. Ayan, migalab shoutout. Ayan, Abby OTW parang Batang Sandstorm. Abby nagbawa ng kanyang bahay. Arnaldo migalab shoutout. Arnaldo migalab shoutout lalabs. Dan return, Abby. Oh, ang bilis. Agad-agad. Yan na naman tayo mga lalabs. Ayan. Ang bilis naman ng dikit nito kapapasok lang mga lalabs. Oy. Sabi niya Abby Dan. Batang Sandstorm Dan. Ayan, Batang Sandstorm dating dikit. Ayan, from Abby. Ags PHTV migalab shout out Ags. Ayan, tamsak host. Salamat sa patamsak dyan Abby. Ayan Ags, dikit agad sa'yo si Arnaldo. Dami at galamay si Arnaldo, madali siyang dumikit mga lalabs. Para siyang siya na, ayan, tamsak. Siya na, nagbaba ng kanyang bahay. Galab shout out, ayan, siya na. Siya na, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Pus, ang bilis. Ang bilis, nakadikit agad sa iyo, Ags. Kapapasok mo lang, magkasunod. Tingnan mo, nakadikit na siya kay siya na. Siya na, dan return from Arnaldo.
Ang bilis niya, mga nas marami siyang mga galamay, mga lalabs. Abi, ayan ang kanyang bahay. Ang bilis niyang dumikit. Bismillahirrahmanirrahim. Inyo, wala na yung kapitbahay. FW lady, ayan, ang mukha ng kanyang bahay. 10:20 from FW lady. Ayan, Billy's Adventure, nandyan ka pa ba? Pagbartiron ka kaya, no, FW lady? Billy's Adventure, nandyan ka pa ba? Budol ata. Agso budol ba? Ang bilis niyang dumikit. Yan, Minodax TV Dan from Alalay. Ayan. Yan pala ba kay Akrin mo mga lalas, binababa ni Nightbot. Pinilit ko iwasan ka dahil ako'y nakatali na sa Kylie Kripner, may galap shout out Nanaws, Kylie. Nandyan si Kylie mga Nanaws. minahan ko na Thank you for coming again, Kylie. hindi magbaba. OTW Arnaldo from Ax, may bakas ba siya Lanaws? Kung may bakas si Arnaldo, balikan niyo mga Lanaws. Baka hindi niya kasi pinapanood. Dinidikit na lang ni Arnaldo ng mga mabilisan. Or maraming mobile si Arnaldo. Isa-isa niyang dinidikitan kayo ng mabilisan. Nalilito dahil sa naramdaman, ano ang aking gagawin? Ayan, Bill's Adventure, nakaapat na ako sa'yo ha. Ayan. Sa'yo mamahal, kahit ito'y bawal. No problem, I will always be here. I love joining your live extreme soon. They just so cool. Ayan, from Kylie. Thank you so much, Kylie Lalams. FW Lady din pasukli from Arnaldo. Ayan. Heart Andrea. Ayan. Batang Sandstorm Lalams. Batang Sandstorm dan pasukli from Arnaldo. 490 pa rin, walang dagdag. 490. Billy's Adventure, nandyan ka pa ba? Ayan, makipagbartiran ka kay FFW Lady. Arnaldo Dan from Alala. Ayan, Arnaldo Dan tuyo. Ayan. Sa naramdaman, ano ang aking gagawin nang malimot ka? Nagmamahal
Ayan, P1 Night Boot from Alalay 1, P1 Night Boot. Ngunit di ko maiwasan na Alalay 1. Oh, nawalan tayo ng connection. Pero bumabalik siya mga lalabs. Yan, Alalay. Nagawa ng kanyang bahay. Heart Andrea Dan. Sige lang mga lalas, maglablaban kayo dyan. nagmamahal ako sa'yo. Nagmamahal kahit Ito'y bawal. Ayan, Abby, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Mudaing Channel, binababa ni Nightbot mga lalabs. ngunit di ko maiwasan na mahulog ang puso ko sa'yo sinta. Na mahulog ang Tamsak there, ayan. sa'yo sinta. Ayan, Belle's Adventure, nabalikan na kita nung 5. Dan ako sa yung 5, Liga lalabs. How your day going, Kylie? Parang Kylie, ayan. It's good, ano Kylie? Diba sinabi mo na walang ibang mahal? Ako'y Ayan, palalab na ko mga lalab sa aking member dyan na si Bea, ayan, binababa ni Nightbot. Abby, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Dan Mark Ligaspi, mega love shoutout po, ayan. 10 milyon, mega love shoutout dyan. Madikit po, salamat from Dan Mark Ligaspi. 10 million in the house, mega love shoutout. 10 million, ayan. Sino yung unang sinusunod natin ipipin? Si ano? Si Billis wala na dyan. Si GR World wala na rin. Si J-Pads nandyan pa ba? Nandyan pa ba si J-Pads? Si Alalay nandyan. Si J-Pads ba nandyan? J-Pads nandyan ba? Kung wala si J-Pads, punta tayo kay Alalay. Nandyan ba si J-Pads? Wala na. J-Pads, Alalay nandyan ka? Alalay nandyan ka pa? Bigas 21 vlogs. Mega love shoutout sa lahat na yan. Patamsak po upcoming, salamat. Sige po Bigas, dyan ka lang muna lalag. Punta mo tayo kay Alalay. Sumit kita lalag, ayan. Musakan natin yan. Yan, Abby, dan full pack pasukli from Hugs. Ayan. Bigas OTW from Batang Sandstorm. Musakan natin yan, yung ano mo, premiere. Bigas. Nasanay na ang puso ko, nasanay na akong Hugs PHTV dan full pack po from Vegas. nasanay na sa'yo, kaya ngayon'y nagdurusa. Hindi ko na kaya naman. Arnaldo Dan. Ayan, tamasman ko na to, ano, Lalaws, Vegas. Naghihintay pa rin, nagmamahal sa'yo, huwag sanang limutin na. Ayan, Abby, nagbaba ng kanyang bahay. Alalay, nandyan ka pa ba, Alalay? Dito sa buhay ko'y wala. Batang Sandstorm, dating dikit.
8 million din daw sa Globe Shootout. Yan, alalay OTW from Jonaski. Dito pa host. Ayan. Yan, OTW na si Jonaski. Si Akrima pala yan. Si Alalay. Lalab sigaw pala yan, Akrima. Sabi ko na nga ba si ano yan. Nasanay na sa'yo, kaya ngayon'y nagdurusa. Hindi ko na kaya na mag-isa. Nasanay na ang puso ko, nasanay na ako. Alalay 36, dan dikit kalimbang pasukli na lang. Ayan, from Ags. Ayan, alalay. Akrima, pabalikan si Kylie. Dan sa'yo, lalabs, kapag si Kylie nagsabi ng ganyan, ibig sabihin nakakonect na siya sa nakapin. Hindi siya marunong magbaba ng link, mga lalabs. Click nyo na lang yung kanyang pangalan para mabalikan nyo si Kylie. Ayan. Dan sa'yo, alalay. Kay sakit isipin na ika'y mawawala dito sa piling ko. Ngunit walang magagawa, Ano magtayo? yan Oh. ang gustuhan mo. Sana ay lumigaya ka. Ayan, Abby, dan nasa'yo, pasok na lang from Ags. Ayan. Okay po, from alalay. Ayan. The next what I just got done with. Ayan. Magparaya kahit na anong sakit, basta't lumigaya ka. Lagi mong isipin na ako'y nandirito, laging karamay mo. Ags, dan pasukli na lang from Jonaski. Ayan. Vegas. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay, mga lalap. Wala ba ako kay Vegas, mga lalap, sa kanyang premiere? Sunod kita, Vegas, ha? Wait lang. Ayan, Ags, dan sa'yo si Jonaski, pabalikan na lang, lalabs. Ayos, pwede pa short video po. Tingnan natin yung bahay ni Andrea. Wait lang, tingnan ko yung bahay mo, ha? Meet Cora. Handa akong Magparaya. Ayan, nasa bahay mo ako ang short nga ng video mo. basta't lumigaya ka. Lagi mong isipin na ako'y nandirito, laging karamay mo. Yan, na-full watch ko na heart yung ano mo. Ang click. Huwag mo ko sabit, Nos, but thank you. Bakit ayaw mo? Naglalagas ka ba pag tips sinabit? Ikaw na nga yung isabit ko, sunod ayaw mo. Handa akong magparaya kahit na anong Si ano na lang isabit natin? Si ano? Si Heart. lumigaya ka.
Handa akong magparaya kahit na anong sakit, basta't lumigaya ka. Heart, dati akong dikit sa main channel mo ha. Ay, nagbakas ako. Bakas lang kong men, ayan. Sila na lang host, natataranta kasi ako pag sinasabit, di ko alam, unahin ko balikan. Sige lang, sige. Tataranta ka ba? Sige, punta tayo kay sino unang pumasok kanina? Tingnan ko lang yung pinakauna ko. Si Heart ba o si Ags? Si J-Pads umalis na. Si Billy's Adventures. Si Heart nga. Tsaka si Abby magkasunod. Ayan. Heart, nasan ka? Nandyan ka pa, Heart? Lalaiwan ng bakas. Sukli na lang po. Ayan. Heart, yung bahay mo, Heart. Heart, yung bahay mo, Heart. Alalaiwan ng bakas, ayan. J-Pads OTW from Vegas, ayan. Matang Sandstorm ay nabuwa ng kanyang bahay. Ayan, Bia and Pick Mix Vlogs, binababa ni Nightboot. Palablab ako mga lana. Tamsakdan host. Mega love shoutout Precious, ayan. Ags PH TV, ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. Ags. Nandyan pa ba si Heart? Wala na. Heart? Kung wala si Heart, punta tayo kay Ags. Heart, nandyan ka pa? And once again, Heart. Heart, kung nandyan ka po, magparamdam ka. 10 million in the house, may love shoutout. Wala na si Heart. Punta tayo kay Ags. Wala si Heart eh. Heart, once again. Calling to attention, Heart. Where are you now? Ayan. Umalis na ata siya si Heart. Tang tayo kay Ags. Padikit mga idol, dalawa ang balik na banana from J-Pads. Ayan, Man of Steel Blank. Ags PH dan na po from Pinks. Ayan. Padikit po please from Precious. Ayan. Bicolan ng Uragon dun pasokle. Ronaldo Bicolan ng Uragon and me it's only one person. Ayan. Okay? Bicolan ng Uragon it's my second account, Arnaldo. You're already connected to me, Arnaldo, and I already connected to you long time ago, lalabs. Thank you so much. Ayan. 728 po sa'yo, J-Pads, full pakat bakas. Thank you from Vegas. Ayan. Pinks, dating dikit from Ags. Ayan. Precious Dan from Arnaldo. Ayan. Arnaldo OTW from J-Pads. Ags PH TV Dan from Arnaldo. Ayan. Pasukli na lang. Yan mga lalas palalo ko sa aking member dyan na si Bloody Coder. Ayan. Binababa siya ni Nightboot. Thanks Ags from Pinks. Ayan. Dan Mark Ligaspi. Ayan. Ags PH TV Dan na po. Ayan. Natin yung bahay ni Mark. Si Joy Ligaspi pala to. Si Dan Mark Ligaspi. Ayan. Arnaldo Dan. Arnaldo. Ang gulo-gulo niyan. Paulit-ulit. Ulit-ulit ba? Arnaldo Dan kanina ba? Arnaldo Alalay 1836 or Akrima, she already done connected to you. No need to mention again and again and again, okay? Arnaldo Dan kanina pa po, ayan.
Vegas 21 Mix Vlogs. Dan Pasokli from Arnaldo. Ayan. Yan palagdok sa aking member mga lalabs na si Lloyd. Ayan. Precious Dan Tamsak, my old friend from Pinks. Sino pa ba di ko nasuklian? Pati si host paulit-ulit. Na ano na tuloy ako. Nabalikan ko na yan kanina pa paulit-ulit. Nag-iwan pa ako ng comment. Ayan. From Vegas. Huwag kalimutang di kita natamsakan si host. Yan, Rudy Katamura, Miguelab, shout out. Tampalin ko yan, pigilan mo ko, host. Wag. Ayan, Vegas 21. Yan, Rudy Katamura, nagbaba ng kanyang bahay, haha, para maalalay. Ayan, Vegas, tingin mo, inulit na naman niya, Vegas. Arnaldo, Vegas 21 Mix Vlog already connected to you. Okay, lalabs. No need to mention again and again and again and again and again. Ayan. Napapasayaw na tuloy ako. Ayan, Abby, nagawa ng kanyang bahay. Susunod ko, Abby, kay Ags. I'm back, ayan. Alalay 14 tayo, available, ayan. Si OFW kanina, umalis na siya. Ayan, kanina na gusto niya makipagpalitan. Umalis na siya. Lumipat ata sa ibang LS, ayan. 14 tayo, available, ayan. Ayan, binagba ng kanyang bahay. Alalay 1. Oh, inulit na naman yung mga Arnaldo, everyone is already connected to you. All. Ay connected, ayan. Party music di Jackie, ayan, binababa ni Nightbot mga lalans. Pinks, ayan. Kabir Arnaldo. Pasasabugin ka na nila, Arnaldo. Yan, alalay, nagawa ng kanyang bahay. Thank you, ayan. From Kylie. Pinks dating dikit. Ayan. Mga lalabs, yung gustong dumikit kay Kylie, hindi siya marunong magbaba ng kanyang link, pero marunong siyang magdikit. Pag kayo nilalagay ko sa pin, pag pinipin ko kayo, saka lang nakakadikit si Kylie. So ngayon, pag sinabi niyang dan to the link, mga lalabs, balikan nyo si Kylie, mga lalabs. Mamaya ipipin ko siya. Kasi tinuruan na siya ni Madam Love Channel na kung paano magbaba ng link, hindi talaga daw siya nakakakuha. Malabo lang yung kanyang mata, ayan. Dan Mark Ligaspi from Ags, ayan. Ayan, palabas sa aking member na si Love Channel, mga lalas. Padikit po please from Precious, ayan. Rudy Katamura Jr. done with Kalimbang Tamsak Pulpak Idol, pabalik na lang, ayan. From J Pants. Ulitin pa ba natin yung kanta o may isa pa? Kanina pa siya. Alalay Tamsak doon dating dikit na yan. Dan Mark Ligaspi, ayan. Batang Sunstorm and binababa ni Nightbot. I'll be right back from Kylie Kripner. Sige lang lalabs, go ahead. Ayan, isa pa mga lalabs, meron pang dumating si Melly Families. Parehas yan sila. Ayan, tingnan mo. Oh. Dan Mark Ligaspi, please you. Ayan, alalay, please. Ayan. Vegas, o yan, kapapasok niya lang mga lalabs. Hindi kita niya na lahat. Ayan. Melanie Family, ayan.
si Mileni family, saka si Arnaldo mag ano ata to magkasama. Ayan. Thanks done to you please. Ayan. From Mileni family. Padikit suklian ko agad from Ags. Ayan. Abi, ayan nagbuha ng kanyang bahay. Yan, Madam Love Janet, may galag shoutout po, Madam Love Janet. Tamsak, salamat po sa patamsak dyan, Madam. Yan, Love Channel Dan. Ayun, kapapasok lang ni Madam Love Channel Dan na agad siya. Yan, Madam Love Channel Dan na daw sa'yo si Mileni family. Huwag kalimutan yung aking member mga lalabs. Ayan si aking member na si Bia, Pick and Mix Vlogs. Abidan Dikit with Kalimbang. Ayan. Punta tayo kay Abi mga lalams. Mileni my old friend, thanks from Pink. Ayan. Yan po na tayo kay Ivy Mileni. I connected to you long time ago. J-Pads Dan from Abi. Ayan Mileni, long time ago na palang nakadikit si Madam Love Channel sa'yo. Punta tayo kay Abi mga lalabs. Sunod kita Madam Love Channel. Pamilya Dan from Alalay. Love Channel New Dikit sa'yo idol from Pink. Ayan. Madam Love Channel Dan po si Pink sa'yo. Balikan na lang po. Yan dating dikit sa nakapinhos from Abi. Yan 8 million in the house. May galag shout out. Pinilit ko iwasan ka dahil ako'y nakatali na sa isang dilag na labis. Minahan ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Dahil habang tumatagal, Thank you Pinks from Love Channel. Ayan. Alalay nagbawa ng kanyang bahay. mahal, ang puso ko'y nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking
gagawin na malimot ka? Nagmamahal ako sa'yo, nagmamahal. Ayan, Alalay, bigas bahay mo from Alalay. Milili family dan tuyo, ayan. Abidan, please return thanks from Junaski, ayan. Junaski nabuha ng kanyang bahay. At thumbs up coming LS from Vegas, ayan. Huwag kalimutang dikidan at thumbs up si host mga lalams, ayan. Abi, bakas ka ng main mo para mabalikan pa kita, isang banana, ayan. At W Junaski from Pinks, ayan. Kung paano makalimot. Junaski dating dikit idol from Abi, ayan. Thank you so much. Itong nararamdaman na babalik Dan Tamsak Vegas from Love Channel, ayan. Ayan, bigas din na po si Madam Love Channel. dahil habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko'y Ayan mga lalas, palalab yung aking member dyan na si Akrima, ayan, binababa ni Nightbot. 8 million in the house, may galab shout out. Junaski, new dikit, ayan. Thank you so much sa pagdikit kay Junaski, ayan. Sir Josel, Tamsak host, ayan, may galab shout out Sir Josel. Galab shout out Sir Josel. mahal kahit ito'y bawal. Pinilit ko limutin ka, ngunit di ko maiwasan na mahulog. Ayan, Pinks OTW from Junaski, ayan. Junaski nabawa ng kanyang tambay lang here host, busy po sa work. Sige lang po Sir Josel, thank you so much sa patambay dyan. Nagmamahal ako sa'yo, nagmamahal kahit ito'y bawal. Pinilit ko limutin ka, ngunit di ko maiwasan na mahulog ang puso ko sa'yo, sinta. Na mahulog ang puso ko sa'yo, sinta. Love Channel dan dikit kalimbang pasukli na lang, ayan. Vegas Mix Vlog dan from Pinks, ayan. Love Channel pala ba akong mga lalams? Pinks main dikit ko pabalik na lang TY from Junaski, ayan. Junaski nabawa ng kanyang bahay. na walang ibang mahal. Ako'y nag-iisa lamang sa puso mo. May nudax, ayan. Sabay mo ako. Ngunit bakit ganito? Habang tumatagal ay tila nagbabago ang pangakong pag-ibig mo. At ngayon nga ako'y Love Channel dan tamsak nood sa savory mo dating dikit, thanks. dahilan Junaski dan tuyo kanina po, ayan. Love Channel dan, ayan. Sana'y na ang puso ko. Una tayo kay Madam Love Channel, nasan na ba yun siya? Kung nandito ka sa piling ko, nasana'y nasa'yo, kaya ngayon'y nagdurusa.
sandali kung tayong dalawa Ayan mga lalas, palablab na ako sa nakapin. Kay Madam Love Channel. laging kay ganda maubos man ang oras ay di ko alintana ang sinira mong pangako ang 150 pa lang pala siya. ng iyong puso Si Whisper of Dart. naman pakinggan hanggang ngayon sa'yo'y nagmamahal. Nasanay na ang puso ko, nasanay na akong nandito ka sa piling ko, nasanay na sa'yo kaya ngayon'y Love Channel nakapin. Ayan, dan po. hindi ko na kaya na King 775 full pack. Thank you. Ayan. sana'y pakinggan mo ang dasal ng puso ko. Naghihintay pa rin Palalwak sa nakapin mga lalabs. sa'yo. Huwag sanang limutin na ikaw lang talaga dito sa buhay ko'y walang iba. King Madam Love Channel, bigyan ko po ng 5 yan. Yung ano mo, binababa. Nasanay na 152. puso ko, nasanay na akong nandito ka sa piling ko, nasanay na sa'yo kaya ngayon'y nagdurusa. Hindi ko na kaya na mag-isa. Nasanay na ang puso ko, nasanay na akong nandito ka. Thanks Bigas Idol. Ayan. Nasanay na Ags PH TV. Ayan, nagawa ng kanyang bahay. Love Channel dan dikit with kalimbang tamsak. Ayan, from J-Pads. Hey everybody, I'm back. Ayan, nandyan na si Kylie mga lalabs. Si Kylie. puso ko, nasanay na akong nandito ka sa piling ko, nasanay na sa'yo kaya ngayon'y nagdurusa. Hindi ko na Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Hey everybody, I'm back. Nawala na ng saysay ang pagmamahal na kahit tagal ko ring binubuo, na kahit Ayan, Abby nagbaba ng kanyang bahay. Kay sakit isipin na ika'y mawawala dito sa piling ko. Ngunit walang magagawa, yan ang kagustuhan mo. Sana ay lumigaya ka. Handa ako Kung magparaya. kahit na anong sakit, basta't lumigaya ka. Lagi mong isipin na ako'y nandirito, laging karamay mo. I connected to the Love Channel. Ayan, from Kylie Kripner. Ayan, Madam Love Channel. Dan po si Kylie sa binaba mong bahay. With W. Josel House, please. Ayan. From Pinks.
Huwag kalimutang di kita natamsakan si host mga lalabs. Handa ako Kung magparaya kahit na anong sa'yo. basta't lumigaya ka. Lagi mong isipin na ako'y nandirito, laging karamay mo, mahal. Ayan, 6 million in the house. Mga love shoutout, 6 million. Handa akong magparaya kahit na anong sakit, basta't lumigaya ka. Lagi mong isipin na ako'y nandirito, laging karamay mo. Handa akong magparaya kahit na anong sakit, basta't lumigaya ka. Lagi mong isipin na ako'y nandirito, laging karamay mo, mahal. Ay ligaya ko sa tuwing kasama ka. 5 million in the house. Mga love shoutout. Ngayon mga lalabs, binababa ni Nightbot yung aking member dyan na si Akrima and then si Party Music di Jackie. Ayan. Good morning, mega love shoutout host from Lala Conde. Ayan. Mega love shoutout Lala Conde. Salamat Lala sa pagpunta sa aking LS. Thank you so much. Ayan, may jacket ka na po. Lala Conde, meron ka ng jacket Lalabs. Yan yung mga bagong pasok po dyan Lalabs. Magbakas po kayo kay Bicola ng Uragon. Ayan. Para po kayo aking masuklian. You're welcome host from Lala Conde. Lala Conde, ayan, you please from Melanie family. Ang bilis naman dumikit nito ay. Kapapasok lang ni Lala Conde. At Madam Love Channel, dan akong 5 sa binawa mong bahay. May Whisper of Dark. Ayan, Batang Sunstorm, binababa ni Nightbot mga lalas, palablab naman. Ayan, Abby nagbaba ng kanyang bahay. RB Mini Sounds Vlog, Tamsak Idol, ayan.
From RB Minisons, thank you so much, lalabs. Yan, palablab naman sa aking member dyan. Nasimudaing channel, lalakon din nagbuwa ng kanyang bahay. Kylie Kripner. Mas patulong po ako sa bahay ko, maliit pa po. Sige lang, lalakundi. Okay, pagdikit mo ka muna dyan, lalabs. Punta muna tayo kay Kylie. Hindi na bumababa yung RB, ayan. 29 tusok. Salamat po sa patusok dyan. Bakit ba pag ika'y Nakikita. puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nagbabalisa. At pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip kundi ikaw lagi. Sinubukan ko ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon Yan mga lalas, padikit naman ako sa aking yan, kay Kylie. ang laman ng puso ko't isip. Yan mga lalab, si Kylie nakapin, padikit naman kasi hindi siya marunong baba ng kanyang bahay. Dahilan hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ayan, Mikasha Kusin, Miguelab, shoutout naman dyan, lalaws. Kanina nga, sabi ko bakit hindi si Mikasha Kusin pumupunta sa akin. Mega shoutout, Miss Bulong, happy hearts month to all. Salamat naman dyan, Mikasha, ang dahil mo namang puso. May kadate na ba sa 14 ni Miss Bulong? Pati ikaw meron na bang kadate? Connect with somebody. Do you want me to connect with somebody? Ayan. Ayan mga lalabs, paligid naman ako sa nakapin. Ayan, si Kylie. Ayan, Mikasha. Kumusta ka na, Mikasha? Tiyok mo ngayon, Mikasha? Hello, Kylie Kripner. Ayan. Mga lalas, padikit naman sa nakapin. Ayan. Wala pa. Hindi, wow. Ikaw pa, Mikasha, mawalan. Maniwala. Road to grade 2. Ayan, from Madam Love Channel. I'm going to be checking the comments in my video, okay? Ayan, Dorot TV, Miguelab, shout out. Sipag ni Kylie mangisda. Ayan, ang sipag ni Kylie laging nandito. Love Channel, mega shout out po, madam. Ayan. From Mikasha. Mga lalas, palablab naman sa nakapin. Ayan, si Kylie. Yan, nakaka-nosebleed si Kylie. Lala Condi House po, OTW from Pinks. Ayan. Abi, nagawa ng kanyang bahay.
Huwag kalimutang dikitin at tamsakan si host mga nanam. Mika siya Wario from Love Channel. Ayan. Dating dikit po from Lala Conde. Ayan. Salamat po. Lala Conde. Nagbaka sa kay Bicol ng Oragon. Ayan. Ngayon ko mamaya lalabs ha. Ayan, Lala Conde nagawa ng kanyang bahay. May Mika siya. Imadiop mo ngayon. Post new cover. Kung maawa ka na, ayan. Durot niyan kasi durot. Kung sakali yung brief. Yan, nasa bahay mo ako ay Kylie. Already at work, Miss Bulong, having breakfast. Come and join me. We have some friends noodles here. Wow, sarap naman. Uy, mag-pretzels muna tayo. Na lang. Ayan. At wala. Hindi nag-play. Lala ko di malito ba? Sige po Lala. Tikitan mo muna yung nakapin Lala. Ayan. Pin kita mamaya maya. Hindi ka ba na kontento sa pag-ibig ko? Hindi ka Ayan, ba durot. rin masaya sa pinakita ko? Nasa bahay mo ako. Hindi pa ba sapat kaya pinaikot mo? Pakitang taon lang ba ang Ayan, 4 minutes lang pala to. mo? Sabihin mo ano Hindi ka pa ba ang laki na ng bahay mo Dorot? Hindi ka pa ba muni? dami ako pa ang Muni ka na ba? loko Ang laki ka ng bahay mo, ayan. lang iiwan pagtapos mong makuha ang lahat pababayaan. Bakit ka Muni ka na. ba kadali sa'yong saktan ako? Patulong ako ate, Love Channel. Baka may mga natira ka pa dyan, ayan. Minahal mo ba? Yan, tikitan mo muna yung nakapin, Lala Conde. Gusto kong malinawan. Mahal mo ba ako kaya? Ayan, watching ako dito sa video mo, Dorot. Okay lang Galing mo palang kumanta. ako kaya mahal mo ako. Sige sabihin ginamit mo lang. Di mo naman minahal. Sana nung una pa lang sinabi mo na pagmamahal ko sa'yo pinalalim mo pa. Ako'y ginamit mo Ang galing mo palang kumanta. 4 minutes lang to. Ayan mga lalas, padikit naman sa nakapin. Oo, sige, ibaba kita sa mga friend ko, haha. Lala Conde pasok please from Pinks, ayan. Padikit nga ng bahay ko, balikan ko kayo. Mamaya busy pa here, ayan. From Sir Josel. Para nakasabay ako sa laro na gusto mo. Ginamit Ikaw ba to, ako Ikaw na sa Dorot. lahat Ikaw tong nakaputi, di ba? ko. Ang isusukli mo lang biguin, baliktarin, tapos pagtatawanan. Ganyan ba? Pinks main mo ba? Ayan. Thank you so much Ate Love Channel. Kailan ilis mo Ate Love, puntahan kita. Ayan Lala Conde, dikitan mo muna yung nakapin. Ipipin kita Lala. Dikitan mo muna si Kylie nakapin. Ayan. Kailangan mo ako at ng karamay. Lagi lang akong nasa tabi mo at hanggang dumamay. Nung ikaw na ang kailangan, di ko to Ayan, full watch ako Dorot. Iwan mo ako sa'kin, wala ka ako'y ginamit mo lang. Di mo Break time ko niyan, host from Dorot TV. Ayan. Mikasha Kusin. una pa 4 PM. Ayan. labi mo na pagmamahal ko sa'yo Mm. pinalim mo. Arthur Saban Harang, nag-love shout out. Ayan Arthur, pili kita kagabi Arthur ha. Ayan. Yung video mo. Pati kanina pili kita tanghali. Ayan. Ito main Dorot, ayan, from Pink. Ayan, na-full watch ko na Dorot, yung video mo, 4 minutes lang naman. Di mo naman minahal. Sana nung
Dan ka na ano, Lala Conde sa nakapin. Ayan. Pina-extort you is done to you from Lala Conde. Yung puso ni Mikasa na kulay blue. Shout out Kylie Kripner, ayan, from One Day TV. Arthur Sabat, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Ang galing pala ni Dorot kumanta eh. Hmm. Wala na yung kanta natin, oy. Okay, Ate Love, abangan ko 4 PM. Ayan, thank you so much. Nasaan na ba yun? Nasaan na? Wala na yung kanta natin ah. Mag-pretzels muna ako. Ayan yung mga kanta eh. Mag-chill-chill muna tayo, ayan. Yes po. Chill-chill muna yung ating music. Mga nagdan na kayo sa nakapin. Ayan, Pinks, balikan mo naman ako sa main. Kumawa ka na yun. Did you see me, Kylie? Kylie? Di ka ata madam nakita ni Kylie. Broke muna ako baglang. Ayan. Sige lang, BG lang. Sige lang po, Madam Love Channel. Ayan. Thanks po, Dorot Idol from Pinks. Ayan. Nilmar, mag-love shout out. Ayan. Mag-love shout out, Beautiful Lost. Nilmar, mag-love shout out. Dani kita kagabi, Nilmar. Ayan. Kasabay mo si Arthur Saban. Ayan yung upload from Love Channel. Ayan. Panoorin natin yan, madam. Sabori, wow, sana all. Harap. Naantok ba kayo sa aking music? Pabatulog. Ayan, ninja ko lang to, Ate Love. Ito channel ko, ibaba ko eh. Sarap naman ang kain ni Madam Love Channel. Ang minutes ba to? Ayan, with parata. With parata, madam ha. 2 minutes lang. Thank you, host. Malapit ng mga lahat. Ayan, sige, play kita uli mamaya ha. Yan, nandyan si Arthur Saban kanina. Play ko siya uli kasi hindi rin siya muni. Malaki na yung kanyang bahay, di rin siya muni. Ayan. Tulungan natin para ma-monetize na rin. Pangit ang tugtog ko, no? Yan, 9 million in the house. May galab shout out. One Day TV. Ayan, nagawa ng kanyang bahay.
Malapit ka ng ano yung mga lalas, mga 2 months na lang yan mga Nilmar. Ayan. Monetize ka na yan. Mga lalabs na ba kayo sa nakapin? Wala naman natang dumidikit sa nakapin. Uy, ayan. Lala kung didikitan mo na yung nakapin lalabs, ikaw isunod kong ipipin. Ayan. Wala na pala akong maibigay sa'yo, Ate Love. Yung 20 ninja ko, dikit na sa'yo lahat. One Day TV, if you were here, ayan. In Madam Love Channel, nandyan na si Kylie, nakita ka na niya. Sana nga, host, ayan. Mangyayari yan, Nilmar. Samahan mo na rin ng dasal. Napakasipag ni Nilmar, ayan. Bongs World, mega live shout out. Nadikit ko na yan, ayan. Lala Konde, sige, dikitan mo ko ng 10 lalabs, Lala Konde. Ano ba yung bahay mo? Ipin kita, Lala Konde, ikaw susunod kay Kylie. Mga lalas, padikit naman yung nakapin kay Kylie kasi hindi siya marunong magbaba ng kanyang bahay, ayan. I am here, Kylie Kriffner, One Day from One Day TV. Ayan, Pebrero 14, pangit naman ang tugtog ko eh. Relaxing daw yung tugtog na yan eh. Ang pantok. Ayan, One Day TV nagbuha niyang kanyang bahay. Pebrero 14 TV, mega love shoutout. Mega love shoutout. Pebrero 14, ayan. Party music and binababa ni Nightboot. Ikaw host, nakasahod ka na ba kay Lolo? Haha. Sana Lala, makasahod na ako ngayong February. First sahod ko kay Lolo, inshallah. Jenny Rentoria, mega love shoutout host. Mr. Mighty, mega love shoutout Mr. Mighty, ayan. Mr. Mighty. Ayan, meron ka ng jacket, Mr. Mighty. How are you, my friend? I miss you, I miss you. One Day TV, have you been? Ayan. Oh my goodness, ang ating music ay nasa harang pa oh. Salamat na lang sa parang. Ayan. One Day TV on the way from Bongs World. 10 million in daws, mega love shout out. Nasa harang pa rin siya. Thank you so much. And Madam Love Channel, binababa ni Nightboot. 10 million in daws, mega love shout out. Nakakabuang naman yung kanta ko eh. Pangit. Ganyan. I'm doing well, Kylie. I am at work. Ayan. Kylie Krippner, dan sa'yo, pasokli po ako, ayan. Kylie, connect to Lala Konde. Sige, ipipin kita, Lala Konde, sana yung bahay mo? Para masuklian ka ni, ni Kylie, di kasi siya nagsukli hanggat nasa baba ka, ayan. Yan, Lala Konde, nagawa ng bahay, ayan. February 14, OTW from Pink Switch 1, ayan. I will pin Kylie, Lala Konde, connect to her, okay? La Konde, ayan. Thank you. So lang naman lalams. Ayan, Kylie connect to Lala Konde. One Day TV tamsakdan dating dikit from Bongs World. Ayan. Mega love shoutout host from Jenny Rentoria. Ayan, mega love shoutout lalams. Love Channel lang baba ng kanyang bahay. Kylie Krippner Vlogs nakapindan. Ayan. Connect back
Ayan, from Pinks. Mga lalas, palabla naman ako sa aking member dyan na si Mudaying Channel. Ayan, Lala on the way from Bong's World. 5 million in the house, mega love shout out. Bong's World, pasukli po from Pinks. Ayan, Bong's World dan po si nating dikit ako sa iyo, Bongs from One Day TV. Ayan. Yan Lala kundi utinabol sa'yo si Junaski. Nating dikit One Day TV. Ayan, Junaski, dating dikit One Day TV. Junaski nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Jenny Rentori Dan po from Pinks. Ayan. Lakondi Dan, please return TY from Junaski. Ayan. Bronchito Channel, mega love shout out host. Junaski Dan sa'yo, pasukli ako. Ayan. Nauna siyang dimbikit sa'yo, Lalakondi Dan na sa'yo si Junaski. Bong's World at iba pa. Ayan. Support po sa premier ko host. Anong oras ba yung premier mo, Bronchito Channel? May premier ka? Anong oras ba yung premier mo? O papatamsakan mo pa lang? Bronchito, ayan. Ay connected to Pinks, ayan. Ayan, Pinks, babalikan na lang po si Kylie Dan po sa'yo. Baba ka ng bahay, Bronchito Channel. Bronchito, ayan, magbaba ka na ng bahay mo. Si ano to si Brother Chit. Nasa bahay mo akong Lakonde. Thanks Kyle, already done to you too. Ayan, from Pinks. Ayan. Sige, ano, Bronchito? Bronchito pala, Bronchito. Ayan. Tingnan natin yung bahay mo. Naka-premier ka na ba? Ayan, tingnan natin bakit ngayon ka lang kasi pumasok. Lala, ipin kita uli mamaya. Wait lang ha. Ayan mga lalabs. Si ano. Tamsa ka naman yung nakapin mga lalabs. Ipin kita uli Lala. Wait lang. Iipin kita uli pagkatapos kay Bronchito.
And mga last palalo naman yung nakapin sa kanyang premiere patamsa. AM Pinas time ba to? Tamsakan ko na yan bro, Chito channel. Ayan, Pamilya de Estrada connected. I connected to Melini family. Ayan, from Lalaconde. Thanks bro, Chito idol from Pinks. I have to go eat dinner now. Okay, Kylie, no problem. Ayan. Bronchito channel dan dikit tamsak pasok lipo parang Jenny Rentoria. Jenny Rentoria, baba ka bahay mo parang Lalaconde. Ayan, bum dia amigo from Bronchito. Kapwa OFW1, may ganap shout out. Most full pack ako sa'yo, ayan. Sijakitan kita. Ayan yung mga bagong pasok po, magbakas po kayo kay Bicula ng Uragon, ayan. Para mabalikan nyo kayo lalo sa mamaya. Sinding na po, ayan, from Jenny Rentoria. May jacket ka na kapwa OFW. Jenny Rentoria 250, ayan, from Bronchito channel. Salamat po from kapwa OFW. Bronchito, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Nakapin. Jenny Rentoria dan sa'yo, ayan. Parang ang lakas ng music ko mga lalabs, no? Night million daw sa mga shout out. Lalaconde na gumawa ng kanyang bahay, ayan. Palablab na ko mga lalab sa aking member dyan na si Love Channel, ayan, binababa ni Nightbot. Payuda po host, panong kapwa OFW. Iglalas makilablaban ka muna dyan, ayan. 835. Cheryl Amor. Salamat Lala from Jenny, ayan. Ayan, Pigs, nagawa ng kanyang bahay. Ayan, kapwa OFW, return my menu from Melanie family. Ayan, Bronchito channel, full pack po, pasok li from kapwa OFW. Cheryl Clamor, dikit po eh. Wala na naman.
Milini OTWCs from Jenny Rentoria. Ayan, thank you so much. Ayan, come and join guys. Mini grand live stream. Ayan, from Jason L. Kaming February 14. Ayan. Cherry Hook. Ayan mga lalangs, palablan tapos na kayo sa nakapin. Punta tayo kay ano ngayon. Paano po ba magpa-member host? Punta ka lalabs dyan sa baba ko. Di ba sa pangalan ko, ayan. Yung Islands meron doon, join. Click mo yun lalabs. Lalabas doon. Sa baba ng pangalan ko may makikita kang kulay blue. Ayan. Pindutin mo lalakundi yung join. Join button na yun. Lalabas na dun lalabas kung ano yung gusto mong anuin, pindutin. Punta ka sa channel ko. Ayan ka FW1 Jason Eldan po Pasokli. Ayan. Ayan Jason Pasokli na lang po yung dumikit sa'yo. Pwede ba ito Gcash? Pwede yan lalabs. May nakalagay naman doon. Ayan. Damin ko Brong Chito from Lalaconde. Ayan. Kahit load, pwede rin naman yan load. Sige lalabs, thank you. Ayan. $11 million in the house. May love shout out. 11 million mga lalabs. Ayan. Salamat yun. Salamat lalabs na nakonde. Yan, padikit ako sa nakapin mga lalabs. Hanggang anong oras ka, host? Mamaya pa lalabs, mahaba-haba pa. May 2 oras pa yan. Maaga pa. Hanggang anong oras pa yun? Pag madaming tao, hindi pa ako nag-out. May 2 hours pa lalabs, Lalaconde. Mahaba pa yung ating oras eh. Basta nag-LS ako Lalaconde everyday, mga 5 AM, ayan. 5 AM Pinas time, ayan. 5, 6, 7, 8, 9. Mga ako, 4 to 5 hours, ayan. Yung aking LS. Everyday yan lalabs. 5 AM, Pinas time. Yun lang kasi yung time ko. Sabong maghapon tayo nasa work eh. Yan, hello ho, how are you? From Cooking with Sapia eh. Thank you so much.
Ayan, Jason L, punta tayo kay Batang Sunstorm Lalabs. Ayan. Ba't na pindot ko? Jenny Rentoria, nandyan si Jenny. Kanta ka na, host. Hindi lalas, may tulog na. Pag ganitong oras, hindi tayo pwedeng kumanta kasi may tulog. Sa ano lang sa araw ay gabi na dito ay ano dito lalabs. Mga 2:50 ng madaling araw ay 12 million in the house, mega love shout out. Cooking with Sophia, mega love shout out lalabs. Ayan. Love you Ashraf, mega love shout out. Mga lalas, palablab naman sa aking member dyan. Ayan, binababa ni Nightfoot. Si Akremo 36 Vlog. Mega love shout out Yahoo. Dandahan lang host. Saan? Dandahan ng pagbasa. Love you Ashraf. Ayan. Ano ba yung dahan-dahan ko, Brom Chito? Yan, tawa tuloy si Love you Ashraf. Yan yung video palablab po. Thank you. Ayan. Yan mga lalas. Palablab naman ako sa nakapin. Ayan. Thank you so much. Alam mo, Lenny. Jenny Rentoria. Bakit walang link, oy? Nasaan na ba si Jenny? Ayun, million daw. Mega love shout out. Jenny na. Nabulol na si Hus. Thanks Bro Chito TW from Love You Ashraf. Jenny, nandyan ka pa ba? Jenny Rentoria. Ayan. Jenny, nandyan ka pa ba? Hanapin ko nga si Jenny. Jenny, ayan, nasan na si Jenny? Mikasha Cuisine, ayan. Tapos ka na bang mag-breakfast, Mikasha? Kung with sa PA, nagmamanya ng kanyang bahay. Sana ba si Jenny? Jonas, gidan dikit tamsak pasukli. Baba ka ng bahay, Jenny. Baba mo yung link mo, lalabs. Pinin kita kanina, walang link. Pero 5 minutes work mode na ako, Miss Bulong. Ayan. Napakasipag naman ni Mikasha. Akala ko ba up mo ngayon? Mala ko pa naman pakyatin ka. Sa aking bahay, may trabaho ka pala. Sino dumikit kay Junaski? Ayan, nakapin ka na, Jenny. Dan ka na kay Junaski, Jenny. Ayan, Mikasha. Mega love shout out daw. Mikasha, good morning from Bong's World. Kapag hindi kayo natawa dito sa Martes, jokes ko, iwan ko na lang, ha. From Bong's World. Sorry, nasa bahay ako kanina ni Junaski. Okay, Jenny, no problem. Pangit yung tugtog natin, ha.
Bong's World OTW, ayan. From Batang Sandstorm. Jenny Dan Sukli, ayan. Nasaan na si Mikasha? Mikasha, Batang Sandstorm, Bong's World at iba pa. Jenny Rentoria, mega shoutout, ayan. Jonas Kidan from Love You, Ashraf. Salamat Jonas Kidan from Jenny Rentoria. Paro-paro jihos para hindi antokin. Sige, palitan natin yung kanta natin. Paro-paro G. Wala pa ako nun eh. Boss, ano sabi niya? Ano sabi ni Mikasha? Boss, baba ako LS schedule, okay lang po. Sige, boss, baba ako LS. Sige lang, kailan ba yun? Inisip ko ya kanina, sabi ko sa baka si Mikasha up niya. Naisip kita kanina eh. Sabi ko baka up ni Mikasha, baka akyat siya, ayan. Hindi pala up. Ito kasing pinapatugtog ko, free lang yan eh. Yung pinatugtog ko na naman eh na na-copyright na naman, tapos share kami nung may-ari nung kanta. Okay lang naman yun, share, hindi naman siya ate mo akong umakyat eh. Ate mo, hintay nga kitang umakyat eh. Pero may pasok ka rin ngayon, di ba? Ayan, Tamsak Danhos, Arcons Mingalab, shoutout. Good morning, Lalabs. Mikasha. Hintay nga kita kaso. Galing yan news ni Idol Mikasha kumanta. Yun nga. Gusto nga siyang paakyatin eh. Nakala ko off na ngayon, hindi niya pala off. Kailan ba off ni Mikasha? Kailan? Nasa work ka naman ngayon eh. Hindi ka naman pwede bukas. Kasi busy ka. Tapos pag naka-LS ka naman, nasa work man ako ngayon. Ayan, thank you Joy. Ayan, lol, Jenny Rentoria sa ang banda ang magaling doon. Magaling siya, kakantahan ako ni Mikasha eh. Kaya nga kanina naisip ko, sabi ko baka akit si Mikasha, baka off niya ngayon. Ayan, hindi mo pala off. Kailan off mo? Nagpalit ka ng off. Nag-send na ako host from Lalaconde. Ayan, thank you so much Lalas. Makapal ang mukha kamo ate Jenny Rentoria, ayan. Nalobat pala to. Ano na yung ating charger? Charge ko pala yung mobile ko. Makapalang mukha ni Mikasha. RN Elos Vlog.
Ang sabi ni, sino ba yung nag-send? Pamay na lang po, see you at 7 p.m. Pinas time. Ayan. Igiipin natin si Mikasha. Nag-send na ako, host. Paano ka lala nag-send? Baka mali yung nasindan mo, lalabs. Lalakonde. Ayan, Ara. Nandun pala si Ara. Ara and Elos Vlog. Nag-love shoutout. Ayan. Tusok, host. Nakala ko talaga si Mikasha ngayon sa Valentine's, Mikasha. Uy, umakit ka. Anong araw ba yung Valentine's? May pasok ka naman nun. Kakantahan mo ko ng ng mga love song, Mikasha. Boy Noak, may love shout out, host. Ayan, Boy Noak. Ayan, Boy Noak, may jacket ka na. Ayan, Lods Bongsword, okay lang ikaw pa. Ayan. Ba't ngayon may gusto bang umakyat ngayon? Si Mikasha kasi ayaw papakitin ko na nga siya Joydan from Ara. Ayan. Mikasha dan po sa'yo from Joy. Ayan. Joydan from Ara and Elos. Ayan. Thank you so much. Mikasa dan sa'yo from Joy. Ayan. Yung mga kantang pang pusong sugatan. Yung kantahin mo yun, Mikasha. Mahilig ako sa love song Hala, click ko lang yung amount. Yes po, Lala. Ayan, makikita ka dyan, lilipad ka. Ayan. Baka hindi mo pa napindot. Ulitin mo. Oo, Lalas, makikita yung pangalan mo pag nag-send ka. Magkukulay ka dyan. Ayan. Baka hindi mo pa na-send. Ano ba yun? Ayan, Joy Dan sa main mo pabalik TY from Junaski. Ayan. Makikita ba yun dito pag nag-send ako? Ba't wala? Oo, Lala, kung di makikita yun. Makikita yung pangalan mo dyan pag nag-send ka. Joy UTW sa'yo, alright, from Mikasha Kusin. Ayan. Ayan, Cooking with Sapian, love shout out. Aradan from Love You Ashraf. Jonas, kinauna na ako sa'yo. Ayan, from Joy.
Ayan, Joy, pabalikan na lang, Joy, si Kylie. Dan daw po sa'yo, Joy. Si Kylie Krippner. Ayan. Joy ay nagbuma ng kanyang bahay. Jonas nagbuma rin ng kanyang bahay. Yung mga lalagdan na ba kayo sa nakapin? Ang pangit naman ang tudo ko, parang buang. Parang tanga lang yung tugtog. Oh my goodness. Sabi niya. Tanggalin ko ng pangit. Ulitan natin. Nasabi niya eh. Mag-disco nga tayo. Ayan, mag-disco tayo. Love you, Ashraf. Ganda ng poem mo. Ayan, from Ara. Ibinanais ko. Joy, pang 460 ako sa'yo. Dikit na po tong main ko sa'yo. Sana balikan ako ng main mo. Ayan. Thanks po, alright. Love you, Ashraf. Ganda ng poem. Ayan. Ng poem. Pumo. Yung video from Dragon Gaming. Ayan. Jonas Kidan from Cooking with Sapia. Ayan. Cooking with Sapia. Ayan. Nagman ang kanyang bahay. Pom. Ayan, natawa tuloy si Ara. I connected to now. Love you, Ashraf. Ayan. Love you, Ashraf. Dan na si Ara sa'yo. Ayan. Eh, si Ara, mali na naman yung nabasa ko. Si Kylie pala. Malabo yung aking mata, mga lalab. Ayan, pabalikan na lang. Love you, Ashraf. Si Kylie. Dan po sa'yo. Ayan, Cooking with Sapia. Dan from Melanie family. Ayan. Cooking OTW from Junaski. Yan, Estrada Dan from Ara. Ayan. Junaski nagawa ng kanyang bahay. Ay. Mahihibang. Junaski, ayan. Ayan, Cooking with Sapia, nagawa ng kanyang bahay. Ayan, Akrima 36 Black. Ayan, binababa ni Nightbot, mga lalabs. Yung aking member.
Ayan, cooking with Sophia, done things from Junaski. Ayan. Ayan, Junaski nagbuwa ng kanyang bahay. Kylie bahay. Ayan, para si Kylie po, di siya marunong magbaba ng kanyang bahay. I-click mo na lang po yung kanyang yung kanyang pangalan, mapupunta ka po sa GoTo channel. Ay, hindi siya marunong magbaba ng kanyang bahay, lagi siya nandito sa LS ko gabi-gabi. Ayan, ay araw-araw pala. Hindi siya nagbaba ng kanyang bahay kasi di siya marunong. O bini-bini ang butoy. Ayan. Kylie bahay. Kylie Creeper done full package. It's your turn. Ayan. Sige, ano bong sword? Baba ka ng bahay mo. Para pin kita kasi pag di kita pinin, di ka mababalikan ni Kylie. Ibaba ka ng bahay mo, bong sword. Baba mo yung link mo. Bong sword, baba ka ng bahay. So, ang botoy. And cooking with Sophia, nagbaba ng kanyang bahay, mga lala. Ayan, ayaw mo ba ni ano na muna nga. Mamaya ka na Bong's World. Kylie connect to Ara. She already done connected to you. Ayan. Kylie connect to Ara and Elo's vlog. She's on the pin. Ayan. And Lady Coach Explore, mag-love shout out. Hello sis. Ayan. Bicol ng Oragon ay nagbaba ng kanyang bahay. Lady Coach, mag-love shout out. Morning host from MM Combination, mag-love shout out. Kylie Kripner dan. Ayan. MM Combination nagbaba ng kanyang bahay, mag-love shout out. New up sis. Ayan, from Lady Coach. Yan, Lily Buwan o itim, mag-love shout out. Lily, ayan. Lily nagbawa ng bahay. Ayan. Lady Coach Explore on the pin host. Ayan, from Lady Coach. Cooking with Sophia, ayan, nagbawa ng kanyang bahay. Ara and Elo's vlog. Lily nagbawa ng kanyang bahay, watching from Ara. Ayan. I'm now connected to Bong's World TV Airborne. Ayan. Lady Coach. Ayan. Sorry, I was connected to some other person. I was trying to type something. I'm sorry. Can you say that again for me, please? Ayan. Ayan pala, bags ka naman kay kay Love You Ashraf. Yan, Cooking with Sophia, nagbuwa ng kanyang bahay. Lady Coach Dan.
New uploads, ayan, from Lady Coach. Lady Coach, thanks. Ayan. Sunod kita ang Lady Coach. Yan, Bongs World Dance Sukli na lang po dito from Batang Sandstorm. Ayan. Ayan, already done, Lady Coach. Balikan na lang po si Ara. Lady Coach done, full pack with bakas. Ayan, from M combination. Ayan, kumimid sa Pia, nagbaba ng kanyang bahay. I am now connected to Lady Coach Explore. Ayan, Madam Lady Coach. Pabalikan na lang po si Kylie. Batang Sandstorm dan sa'yo, full pack with bakas. Ayan. Nakalimutan ko tuloy password ng YT ko. Nireset ko pa ho, haha. Lakundi. Patay tayo dyan. Huwag mong kakalimutan ang password ng YT mo, ay importante. Pasaway ka. Jakitan kita. Pasaway. Ayan, Glenn C Gaming dan tamsak puhos and dikit pasali. Ayan, nag-love shoutout Glenn. Ayan, Glenn C. Ayan, may jacket ka na Glenn C. Yan, MM combination, dikit pasali, pasukli na lang. Ayan, from Ara and Elos. Nakalimutan niya tuloy yung kanyang password. Thanks for the pin a while ago, host. Work mode na po. Ayan, sige lang Mikasya Kusin, mag-work ka na dyan. Lodi Katamura, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Nag-love shoutout. Ara and Elos Vlog, ayan, nagawa ng bahay. I'm connected to, ayan, Laconde. Ayan, Laconde Lalabs. Pabalikan na lang si Kylie. May jacket, tapos may jacket ka na Lalabs. Yan, may love shoutout sa lahat from Glenn C Gaming. Ayan, ilan ako akit, Miss Bulong, kailan ba gusto mo, Mikasya? Magbigay ka ng araw para makapag-prepare ako. Arnaldo Pereira, kailan ka ba gusto mo, Mikasya? Sabihin mo. Kailan mo gusto umakyat? Aba. Ikaw ba kailan mo gustong umakyat? Para paghandaan natin yung mga bagay-bagay na yan.
RN Elos Vlog, ayan. Dan Pulpak po from Glency Gaming, ayan. Check ko schedule ko, Miss Bulong. Sige. Sabihin mo lang sa akin yan, Mikasha, para mapaghandaan natin yung pag-akyat mo sa aking LS. Ayan. Kakantahan mo ko, ayan. April connected to Glen Gaming, ayan, from Kylie. Ayan, pabalikan po si Kylie mga nalabs, yung mga nalikitan niya. Gina-work mode na po talaga. Sige na, Mikasha, mag-work ka na dyan. Mag-ingat ka palagi, ayan. Glency Gaming, ayan. Nagawa ng kanyang bahay. Cooking with Sapia, nagawa ng kanyang bahay. Nandyan ka pa ba, Lady Coach? Madam Lady Coach, nandyan ka pa po ba? Madam Lady Coach Laconde, ayan. Si Lady Coach, nandyan pa po ba si Lady Coach? Kylie, I'm not a gay. Gaming. Not a gay. Patamsak po sa premiere. Sige, ipin ko ulit sila. Kung di kasunod ko, Glens, wala na ata si Lady Coach eh. RN Elos Vlog, ayan. Mas monetize na mga video ko pero maliit pa bahay ko. Kasi may mga ads na. Si Lolo lang yung nanginginabang dyan, Lalag. Laconde. Minonetize na ni Lolo yung mga video mo kasi napapakinabangan niya na hindi ka ang nakikinamang niyan, Laconde. Si Lolo mo, ayan, siya lang ang kumikita sa video mo. Sorry if I got the name wrong. Ayan, Glency Gaming. Sorry daw, nagsorry naman si Kylie, oy. Ayan. Oo nga, siya nakikinabang matagal na. Kaya bilisan mo ng mamuni para ikaw na yung makinabang sa sarili mong video. Ayan. No problem, Kylie. This one, Glency Gaming, I think he's joking. Kung halimbawa maabot ko ng 1K at WS ko, maangkin ko na ba yun? Oo naman, Laconde. Sayong-sayo na yung kita mo, ayan. Hindi na makikialam sa'yo si Lolo. Sayong-sayo na ang ikaw na maglalagay ng ads, ayan. Ikaw na maglalagay ng harang, sarili mong harang, ayan. Kaya bilisan mo ng maka 1K at makabuka na ng WH, ayan. Para wala na sayong pakialam si Lolo, maghahati na lang kayo sa sa kita mo. Ugo na to, ayan. Kang mag-alala, yung mga narating ng mga malalaking bahay, mararating din natin lahat yan, mga lalabs. Sipag at tiyaga lang, sabayan na natin ng dasal, ayan. Kahit anumang bagay yung gawin yung mga lalabs, huwag niyong kakalimutan ang Panginoon, ayan. Kasi ako dati lagi kong pinipray na sana i-bless yung aking channel, ayan. Bless niya na, nandito na akong na-reach ko na yung 1K, natapos ko na yung WH, ayan. Waiting na lang ako ng sahod, ayan. Nasahod kay Lolo. Hindi pala, labs.
Sana ngayong February, ayan, makasweldo na ako. Yung unang sasahuran ko kay Lolo. Malalaman natin kung magkano papasahod niya sa akin. Ayan, Dantia Valdez, mega love shout out. Ayan, Laconde, dan po sa'yo si Kylie, ayan. Ayan, Bartiran 10 from Dantia Valdez. Ayan mga lalab, sino yung may 10 dyan? Makipagbartiran na kayo kay Dantia Valdez. Sige lang, okay lang yan. Ano lalabs? Tingnan ko lang kung di kong nakikita ko sa main. Yan, sino may 10 dyan mga lalabs? Makipagdikitan na kayo kay Dantia Valdez. 10. Dati pala akong dikit sa Yula, ayan. Laconde. Mamaya mag-ilis ka pa ba, ayan. Mamaya lalabs, meron na akong pasok. Basta ang ilis ko lang lalas mga 5 AM araw-araw yan. Start ko ng 5 AM ng umaga, Pinas time, ayan. Yan, Baby Camacho, mega love shout out, ayan. Tansa Cos, mega love shout out. FW Tia Philippine Vlogs, ayan. Dikit Kalimbang from OFW, ayan. Hinihintay ko pa ang Google ko para ma-reset password ko nang makasend na ako sa'yo. Nakalimutan mo tuloy. I'm now connected to Dantia Valdez. Ayan. Ayan, Dantia Valdez. Pabalikan na lang po si Kylie. Ayan, J Black TV. Magalag shout out. New boy here. New boy here. Ayan. Ayan, may jacket ka na po, J Black. Salamat lalab sa iyong pagpasok sa aking LS. May jacket ka na. Nandyan pa ba si Glenn si Gaming? Wala na rin ata. Glenn si Gaming, nandyan ka pa? Kylie, bahay mo. Dantia Valdez, i-click mo na lang po yung pangalan ni Kylie kasi hindi siya marunong magbuwa ng kanyang bahay. Di ba may lalabas naman doon na Goto channel? Kylie old friend, ayan. From Cooking with Sapia. Dan sa nakapin parang PB Camacho, ayan. Palayan, pa-share it naman. Yan, Jonas, kinagawa ng kanyang bahay, mga lalabs.
Ayan, Phoebe Camacho nagawa ng kanyang bahay. Premier. Ayan. Dantia Valdez. Maya pin kita Dantia, huwag kang malis. Ayan. Phoebe Camacho, sino may premier? Ayan, patamsakan natin yung premier niya. Wait lang. Ayan, Mount Bali Harmony, galab shoutout, Korean, ayan, Korean my friend. Ayan, may jacket ka na. You have no moderator. Mount Bali Harmony, ayan. Nice to meet you. Thank you, ayan. Nasaan si si Phoebe, ayan. Phoebe, nasaan na ba yun siya? Sa premiere niya muna, ayan, patamsakan natin. Did you read the comment that I sent to you? Ayan. Ayan, Dantia Valdez, pabalikan na lang po si Kylie Dan po sa'yo. Hindi kasi siya marunong magba ng bahay. Click nyo na lang yung pangalan niya. I am from Korea, ayan. Okay, thank you so much, Mount Bali Harmony. Mega love shoutout, Korean my friend, ayan. Phoebe Camacho, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Phoebe Camacho Dan sa'yo. From Combination, ayan. SSS J Black TV. Ayan, Mount Bali Harmony, Korean my friend, ang baba ng kanyang bahay. Samsak siya premier. Cooking with Sepia Dan po sa'yo from Laconde, ayan. Old friend Pulpak Dan, please check, ayan. Salamat sa papinhos, ayan. Lion Vlog TV, mga love shoutout. Hello, boss, mga love shoutout. Ayan, Phoebe Camacho, pabalikan na lang po si Kylie, ayan. Dan po sa'yo si Kylie Phoebe Camacho. Cooking with Sapia, Dan dikit pulpak na sa'yo, ayan, from Phoebe Camacho. Combination, ayan, nagbawa ng kanyang bahay. It million in the house, mga love shout out. Bola nung pobre, ayan. Ayan, Phoebe Camacho, nasa bahay mo ako. OMD, Junior Vlog, mega love shoutout host. Ayan.
Sige, love shoutout lalabs. Ayan, patamsak po. Sige po, ayan. Yung may mga premiere dyan. Dantia Valdez may ano din, premiere. Sige, maya patamsak muna kay PB mga lalabs. Ayan, patamsak muna sa nakapin. Kanyang premiere. Wait lang OMD. Natamsakan ko na Phoebe yung premiere mo. Sige, MM combination, wait lang lalang. Dati naman akong dikit sa'yo, Phoebe, sa iyong main eh. Tamsakan ko na Phoebe yung mo. Sino ba yung si OMD? Tamsakan ko na yan kay OMD. Tamsakan ko na pala ito kagabi. Ayan, Baby Camacho, dan na sa'yo si Kylie, pabalikan na lang. Baby Camacho, ayan. MM combination, ayan. Rachel, isa pa lang tong isa pa lang yung mo. Sige, Rachel. Dikit mo sa akin yan ayan. Dikit ko yung main ko dyan ayan. Ayan, MM combination. Dinikit ko yung main ko yung ayan si Rachel. Ibaba mo siya siya ang gamitin mo MM para maging legit. Ayan, dikitan ko ulit. Sino may premiere dyan? Ayan, si Dantia Valdez. Punta na tayo kay gawin natin tong 5 meme combination. Dantia Valdez, ayan. Thank you, ayan.
Ayan, Kylie. Dahil di makagalaw, pinipigilan ba ang puso mo? Ibang sinisigaw. Ayan, salamat host. DJ Dance Remix. May premier kaglen si tinatawag kita kanina. MM Dan sa binaba mong bahay from Junaski. Ayan, MM combination. Balikan na lang si Junaski. Ilocanong Waray TV Dan dikit sa'yo host. Ayan, may galab shout out. May jacket ka na. Ayan, Ilocano magpakasakay Bicol ng Oragon na yan. Para mabalikan kita. Hello host, ayan. MM here, thanks, ayan. Ayan, ibaba mo yan lalabs palagi. Para maging legit. Bicol ng Oragon ay nagbaba ng kanyang bahay. MM combination dan full pack, ayan. Rachel Vlogs pa jacket ako host, ayan. And may jacket ka na Rachel, ayan. DJ Dance Remix. Yan, okay yun, salamat. Ayun lang ka naman po. Ayan, J Black TBSS. Patamsak sa premiere, ayan. Higi po pakatapos ni Dantia. Ay connected to Rachel 27 Vlogs, ayan. Ayan, Rachel, pabalikan na lang si Kylie Dan daw sa'yo. Ayan, Pep Camacho Dan Pulpak with Bakas Pasukli, ayan, from Rachel. Ayan, Kylie OTW.
I love you guys. Ayan, Wati Sari, bigyan love shout out. DJ Rodski, the best. How are you, my friend from Wati Sari? Ayan. Punta na tayo kay kay sino nagpapatamsak dyan? Kay Glency, ayan. Beauty, may love shout out. Tamsak dan host, ayan. Padikit po please from Beauty, eh. Alan Pinsan vlog pala to. Basta team buyog, gapaulog. Yan, dati akong dikit sa Yuklinji sa main channel mo. Tamsak na lang. Baldado, Tesco Mobile. Dati akong dikit Glency Gaming, eh. DJ Rodski, the best. Thank you everybody. I appreciate it. Thank you so much. Ayan. Dragon Gaming dan to you from Wati Sari. Ayan. Yes po, papangkin po ako ng Alan Pinsan Vlogs. Ayan. Beauty dan pulpak with bakas, pasukli na lang. Ayan. From Rachel. Cooking with Sophia. Ayan, nagawa ng kanyang bahay. Patamsak sa premiere. Ayan, sunod ka dyan, J Black. Wait lang. Tamsakan ko na yung J Black TV. Ayan. Ilay. DJ RK, Bomb Remix. Ayan, Glency Gaming, pabalikan na lang si Kylie. Ayan, dan na rin si Piwi Camacho sa'yo, pabalikan na lang. Glency Gaming. Ayan, J Black TV dan tamsak dikit with bakas sa premiere. Ayan, from Rachel. Piwi Camacho, ayan, nababa ng kanyang bahay.
Ayan, Jonas, kinababa ng kanyang bahay. Pibi Camacho dan sa'yo, full pack. Parang Rachel, ayan. What is Sari? Ayan, nababa ng kanyang bahay. 5 million daw sa Migalab shoutout. Ayan. Lay. Ayan, cooking with Sapi. Nagawa ng kanyang bahay. Buhula nung pobre dan po waiting sa premiere mo. Ayan, from Glenn Gaming. And WLWC TV Migalab shoutout. Ayan. Ayan, Mars Nelly, Migalab shoutout. Mars 08 Nelly Halls. Ayan. Pwede patamsak dikit to this channel. Ayan. Cooking with Sapi. Ayan, nababa ng kanyang bahay. Ayan, Norbin de la Peña, drone pilot vlog. Ayan. Hi host, Migalab shoutout. Ayan, Norbin de la Peña, meron ka ng jacket. Ayan, salamat host from Mars 08 Nelly. Ayan. Tamsak na host. Ayan. Salamat sa patamsak, Lala. Patang Sunstorm dan full pack sa Binabani Nightbot. Ayan. Salamat, Glenn C. Yan, cooking with Sapia, nababa ng kanyang bahay. Alan pinsan, ang laki ng bahay. Ayan, Mount Valley Harmony. Ayan, nababa ng kanyang bahay. Mudaing channel dan po sa Binabani Nightbot. Ayan, salamat po sa pagdigit sa aking mga member. Ayan. Glency Gaming, maraming salamat. Ayan, Pearl's World, Migalab shoutout. Pearl's World, kumusta ka na, lalabs? Ayan, salamat sa iyong patamsak, Pearl's World. Buhula na dan from Norbin de la Peña. Ay. Pwede magbaba ng premiere. Sige, lalas, Pearly. Baba ka lang yung premiere dyan para matamsakan. Norbin de la Peña dan. Ayan. Sino ba to, si Mars? Lima pa lang yung ano. Yan si Mars. Dikit kayong main ko dyan. Wait lang ha.
Ayan Mars, wala kang naka-off yung mo message. Dinikit ko yung aking main. Mars 08 Nelly, ayan. Palablab naman po sa Premiere, ayan. Mount Bali Harmondan to you, what a wonderful nature, ayan. Punta tayo kay Pearly, ayan. Tamsakan muna natin yung kanyang premiere mga lalabs. Social distancing. While social distancing, it is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter. Ayan Mars, hindi kita gawin natin tong 10 ah. Ayan Mars 08 Dan from Norben de la Peña, ayan. What is social distancing? What is social distancing? What is social distancing? What is social distancing? 1 liter. And later, ayan. Matamsak sa Premiere, ayan, nawala ka kanina. J Black TV. Social distancing, it is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter. What is social distancing? While social distancing, it is a kind of consideration with its Ayan, Gently Gaming, thank you, ayan. yes, that is social distancing. 1 liter. Ayan, Phoebe Camacho, Pearl's World, dan dikit pulpak sa'yo, ayan. From PV. Tamsak sa Premiere support lang, ayan. J Black TV Dan. Cooking with sa P, ayan. J Black TV Dan sa'yo, pulpak with bakas, ayan. From Mars, you're welcome Mount Bali. I'll be back in little bit. And Pearl's World OTW. Ayan, Pave Camacho dan pulpak with bakas. J Black tamsak na eh. Ayan Mars, nagdidikit ako sa'yo. Wala kasi siyang message. Naka-turn off. J Black tamsak na eh.
Kylie Krepner already connected to you. Ayan, from Mars 08 Nelly. Okay lang, host. Thanks so much. Yan, sino pa may premier dyan? Sana si Phoebe nandyan pa ba? Better. Ayan, thank you so much, Norbin. De La Peña, thank you so much. Thank you so much, Norbin, dyan sa palipad. Norbin De La Peña, thank you so much, Lalaw. Salamat naman dyan, ano. Huwag tayo sa bahay niya. Norbin, ayan, sa ring bahay mo. Ayan mga lalas para labsan na kapin. Ayan, party music, migalag shout out. Still no emoji, my god. Ayan, party music, migalag shout out. Tamsak, salamat sa patamsak dyan, party music. Glens Gaming, ayan. Salamat sa patamsak dyan, party music. Bigyan kita ng 5, ano, Norbin? Norbin De La Peña, bigyan kita ng 5.
Ayan, Easy de la Peña, love channel dan from Norbin de la Peña. Ayan, salamat Norbin. Ayan, tamsak. Good morning my friend. Ayan. Kuya Jong nag-live shout out. Tamsak sa'yo friend. Salamat po sa patamsak dyan Kuya Jong. Padikit puro to grade 6. Salamat na yan from AC Vlog. Ayan, Norbin de la Peña drone pilot vlog dan po with bakas. Ayan. Ayan Norbin, pabalikan na lang yung mga dumikit sa'yo lalabs. Norbin dan pulpak po, nag-iwan din mi ng bakas. Ayan. Tusukin mo ko friend sa batikulon yung upload. Ayan. Yung batikulon mo Kuya Jong. Tusukin ko yung batikulon mo. Ayan. Ayan, full pack sa nakapin host. Ayan. From Kuya Jong. Easy vlog dan from Norbin de la Peña. Ayan. Easy vlog dan from Norbin. Thanks Kuya Jong from Norbin de la Peña. Ayan. OTW Pigs from Glency Gaming. Norbin my friend, you're welcome. Ayan. Pana Pinoy Explorer Asdan. Ayan. Tuyok with bakas from Glency Gaming. Hindan ako sa'yo ng 5 Norbin. Tusukin mo ko friend sa batikulon. Ayan. Yung batikulon ni Kuya Jong. Tusukin niyo yung batikulon ni Kuya Jong.
Arnaldo Pereira dan from Norbin de la Peña. Ayan. Ayan, tapos na yung ating music. Punta tayo sa kabila. Nagsimulang magbago ang lahat. Kailan nung ako'y di na naging sapat. Ba't di mo sinabi nung una pa lang? Ayan, Norbin, dan ako sa'yo ng 5 ba? Pero di ang mahal. Sana kulang Yan, Kuya Jong, tusukin ko na yung batikulon mo. Kuya Jong. ay binigay ng mapangiti ka lang. Ba't di ko nakita na ay Batikulon ni Kuya Jong. ako ang kasama? Pero hanap mo siya. Tamsakan ko na pala to, Kuya Jong, yung binaba mong bahay. Masaya ka sa piling na hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, wag kang paluhain at alagaan ka niya. Sana tigil ang pagiging totoo sa tuwing mapapanggit na mahal mo ko. Ba't di mo inamin na merong iba? Ako ang kayakap, pero isip mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, Pinoy Explore, ayan, Dan from Norbin de la Peña. ang tanging hiling ko lang sa kanya, wag kang paluhain at alagaan ka niya.
kanya. Pinilit kong Ayan, Norbin, dan sa'yo si Jonaski. Balikan na lang po. dahil ako'y nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Dahil habang tumatagal, sa akin lalo kang napapamahal. Ang puso ko'y nalilito. Mark Berhill, mega love shout out. Gingoni, ayan. Okay lang po ako, Lala. Mega love shout out sa'yo, Mark Berhill. Nagmamahal ako sa'yo. Nagmamahal Ayan, Mark Berhill. Sige lang, lalabs. Pin kita maya-maya. limutin ka. Tambay po habang maliligo po, ayan. Mahulog ang puso ko sa'yo sinta. Boy, skip ads, ayan. No skip ads. Thank you so much. Tulungan mo naman ako kung paano makalimot. Baka po shout out po, ayan. From Mark Berhill. May sa tabi Harang, salamat sa paharang. nararamdaman, nababaliw na nga ba ako sa'yo? Dahil habang tumatagal, Harang pa rin, salamat sa paharang dyan. lalo kang napamahal. Ang puso ko'y nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin nang malimot ka? Nagmamahal ako sa'yo. Nagmamahal kahit ito'y Bawat host, tambay lang kita, ayan. Sige lang, Mark Berhill. limutin Salamat sa patambay. Ligo muna ako. Hindi maligo ka na. na mahulog ang puso ko sa'yo sinta. Jonaski Dan, ayan. Thank you so much, Norbin de la Peña. Dan na din sa'yo si si Jonaski. Nagmamahal ako sa'yo. Nagmamahal kahit ito'y bawal. Pinilit ko limutin ka, ngunit di ko maiwasan na mahulog ang
minsan lamang sa puso mo. Ngunit bakit ganito? Habang tumatagal ay tila nagbabago. Cooking with Sophia, ayan ang gawa ng kanyang bahay. Kung pag-ibig mo at ngayon nga ako'y iniwan mo. Kung ano man dahilan, di ko na kailangan pang malaman. Nasanay na ang puso ko, nasanay na akong nandito ka sa piling ko. Nasanay na sa'yo, kaya ngayon'y nagdurusa. Hindi ko na kaya ng mag-isa. Dati ay kay ganda ng bawat sandali. Kung tayong dalawa'y magkasama at laging kay ganda, maubos na Ayan, J Black TV, bagong dikit sa'yo from Pinks. Salamat lalabs. sinira mong pangako. Ang pagbabago ng iyong puso, sana naman pakinggan. Hanggang ngayon sa'yo'y nagmamahal. Nasanay na ang puso ko, nasanay na akong nandito ka sa piling ko. Tamsak dan Bibilos, patamsak sa premium. Sige, tamsakan natin yan. Kaya ngayon'y nagdurusa. Hindi ko na kaya na mag-isa. Sana'y pakinggan mo ang dasal ng puso ko. Naghihintay pa rin, nagmamahal sa'yo. Huwag sanang limutin na Ayan, OTW Bibilos from Pinks. dito sa buhay ko'y walang iba. OTW Bibilos, ayan. Cooking with Sophia Dan from Mount Valley Harmony. Puso ko, nasanay na akong nandito ka sa piling ko. Tamsak Bibilos, old friend po from Pinks. Kaya ngayon'y nagdurusa. Nantamsak Madam Bibilos, Dan na po. Na kaya na mag-isa. Nasanay na ang puso ko, nasanay na Out rin pa ako mga lalabs. Ayan. 3 minutes na lang po mag-out na ako. Kasi may pasok pa ako mamaya. sa'yo. Kaya ngayon'y nagdurusa. Hindi ko na kaya na mag-isa. Nasanay na ang puso ko, nasanay na akong nandito ka sa piling ko. Nasanay na sa'yo, kaya ngayon'y nagdurusa. Hindi ko na Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan na ng saysay ang pagmamahal. Na kahit tagal ko rin. Thanks po host. Next time po wala yan. Iglalab see you tomorrow. Mga 5 AM. Pinas time. Ayan. Naka-LS na ako niyan. Everyday ako lalab nag-LS.
Yan kasi may pasok pa ako mamaya. Ayan, Norbin de la Peña, maraming salamat sa iyong palipad lalabs. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. God bless us all. See you tomorrow. Bye-bye. Ayan, Wati Sara, thank you so much, lalabs. Mag-out na ako, lalabs. Bukas na lang huli. Bye-bye.